Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi po sa inyo lahat. Ito po yung lingkod, si Jomar Mahina, and today we'll be unboxing the MP5K na basta sa box. Warinterest. Uy, hindi kita. Warinterest. So yun siguro yung brand. Okay. So very nice. Premier pack na may Asian K logo dito. Probably license to, kaya may price. LDT daw to eh. We'll see. Oh, yeah. Laki. Sarap ng box. Ay. Bag. Ay. Na. Merong manual na. Proper English. Yung nanay ko nakikita ngayon. So nice. Okay. Ito po is package ni Hydro Blasters MNL. As usual, sa taga-ubos ng aking pera. Ang ganda ng mo. Nice. Diyan ka. Isang one bag na ultra hard. Nice. And 11.1 LiPo na 1,100 mAh. Okay, check natin yan kung totoo. XT30. Very good. Extra magazine. Hindi ito Sima compatible. Wow. Mo. Ganda. Metal gearbox. Metal. Plastic pero nice. Metal ilalim. Meron ano? Oh, metal. Plastic, metal lower. Plastic. Nice. So ganun lang yung battery niya. Naka-laylay. Okay. Or meron yata, may lock to. Kaya pala yung battery niya meron ganun. So nakalakas sa outer barrel. Kulit. Okay. Medyo mabawasan ng mga option sa battery. Pero okay lang. Ilalagay. Ito. Ang ganito yata. Tapos yan. Yan. At ang hirap niyang ipasok. Okay. Something to think about. And lock pin. Okay. Semi. Nice. Look at that block back action. Grabe, with threads and yun kaya itong serial number. Wala daw itong prime. Pero has bolt slap. So, magazine. Ito. Sandali. Now, for the chrono test. Now, for the chrono test. And then keep
makikita. Ayan, dyan. FPS. Now, full auto. Nagmi-speed ako ah. Pero 200 FPS nga. Very nice. At 1.6 kilograms para sa full setup, battery, bala at isang magazine. Bigat niya kasi totally different siya sa the usual na gel blasters na ginagamit natin na sobrang gaang. So nice. Meron din siyang thread pero ang hirap tanggalin yung thread adapter eh. So ganyan muna siya agad yung ano. Now is for the range test. Okay, MP5K. Full auto. Ubos. Okay, additional lang. Meron pala itong kasamang hop up at isang flash hider. Kinabit ko muna, tinono ko. At yun ang 10 meters na abot yun eh. Hindi ko tama. Ulit nga. Okay na, umaabot naman. So, let's overview. So, for a very heavy gun at 1.4 kilograms, 2 stick mags, 11.1 volts LiPo, na 41,400 yata. Bag, sabi ko na yata extra mag, no? Isang bag ng bala for 11,000 pesos for at Hydro Blasters FNL. It's a little bit pricey. Wala din try, ha? So, kakaiba to sa the usual. Pero pagdating naman, ito yung masasabi ko talaga na high-end. Kasi, wow, grabe ang ganda niya. With markings, other markings sa taas, complete trades, working bolt latch, kaya pwede ka mag-HK slap. Metal na ito, no? Oo, metal front side, thread. It's a little bit steep. Pero para sa akin, okay na ako. Dahil, I'm a collector. Para sa inyo, walang. Pero, it's really nice. Sulit siya para sa akin. Pagdating sa quality, kailangan mo talagang tumastos. Kung meron kayong katanungan, post nyo lang sa comment section and I will answer it as soon as possible. Hanggang sa muli, paalam! Happy New Year din!